Samantala, higit 160,000 na pamilya po sa Region 1 apektado po ng nagdaang bagyo at habagat. At para sa detalyang kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Umabot na sa daang libong mga pamilya sa Ilocos Region ang naapektuhan, bunsod ng nagdaang bagyong Krising at ang papatuloy na epekto ng habagat. Sa pinakuling datos ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1, nasa 162,737 na mga pamilyang apektado na halos ay mula sa lalawigan ng Pangasinan. Sa ngayon, mahigpit na binabandayan ng RGMC1, katuwang ang mga provincial at local DRRMs ang sitwasyon sa kani-kanilang nasasakupang lugar. Inihanda na rin ng DSWD Field Office 1 ang mga FFPs at NFI sa mga warehouses sa Ilocos Region sakaling mga ilangan ng augmentation para sa mga mapektuhang residente. Sumantala, mas pinigting pa ng otoridad ang pagantabay dahil sa nagbabadyang epekto ni Bagyong Emong sa rehiyon. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Buanaraca Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.